Okay, magluluto muna tayo. M-Audio 2400. Yeah. Bridge mode. Bridge mode. So, yan yung current niya ngayon. Ito siya. So, yan. Output niya. Output. Papunta dito. Yan. Okay. So, magluluto muna tayo guys. Nakakagutom kasi. So, sumpukan natin yung durability ni M-Audio 2400 sa lutuan. Oo nga pala, yung ano natin frequency is 60 Hz. 60 Hz lang siya. Okay, so yan. So, medyo hindi ganong makikita yung ano. I-off nga natin. Yan. Yes, okay. So, bridge mode. Yan, output ng ano? Output ng amplifier natin. Yan. Yan. Okay. Yan. So, click. Kasi minamaximum ko kasi. Okay. Prepare muna ako guys. Oops. Prepare muna ako guys. So yan. Mura ganina pa ni siya mga around 10 minutes ago. Okay. So mali ang voltahe karon is 186. Ano yan ang kuan karon? Kapit na. Alright mga paps, ito pala ngayon yung power consumption nya around mga 991 watts, or yes, kasi 1000 watts yung ano natin.
1,000 watts yung ano, heater natin. So of course with our specialty na yan, okay, specialty na sardines, yung vitamins ng sardines. Okay, okay, yan yung ano, quality check natin ng MOJO 2400. So nasa 187 BRM is out, around 300.5 amperes. So yung frequency na ini-inject natin is ano, 60 Hz. So consumption niya is around 900 something, 900 watts. Kakain tayo mamaya. Okay. Okay naman. Hintayin muna natin na mag-init ulit bago tayo kakain. Gutom na ako. Kuha muna ako ng ano ha, pagkain. Natekan on mga paps, sponsored by Mais. Okay. By the way, hindi ako naglagay ng scope kasi hindi na kayang i-read ng pick to pick sa ano, scope ko. Wow. Okay. So, okay. Thank you very much. Thank you for watching. Kain muna ako. Okay? Okay guys. Dito ko na lang sa main papatayin. Yan. Yan. Na. Off na siya. Yan. Off na. Off na natin.
Okay, cool down muna. At kain muna ako. Thank you for watching. Pedro Pindoco. Wow. Okay. Thank you. Thank you guys. So, shout out para sa ano dito sa sponsored ng amplifier na to. Ito siya, si Peakboard. Peakboard. Sponsored by Peakboard. Yan. Okay. Okay. Bye-bye.